Dili matud pa mo sugot si Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea spokesperson Rear Admiral J. Tariela nga tawagon sa China nga monkey kun unggoy ang katawhang Pilipino. Kini human nga nag-viral ang post sa state-run nga Chinese Daily nga nagpakitag AI-generated video sa usa ka unggoy nga dunay ilahanan nga gahulagway sa usa ka Pinoy. Punto ni Tariela nga kung pagka-Pilipino na ang bugal-bugalan, ang ayang maghiusa na ang tanang katawhan aron nga supohon ug pahinumduman ang China nga dili paubsan ang lantaw sa mga Pilipino. Atong minaw na mamahayag ni West Philippine Sea spokesperson Rear Admiral J. Tariela. Ang pagbibihis ng unggoy ng Barong Tagalog at mayroong native hat na meron tayo at pagpapakita na yung unggoy magaling kumanta ng karaoke. Obviously, ang pinag-uusapan dito is yung lahi natin bilang Pilipino. So, ibig sabihin, kung ang lahi natin ang minamock dito, it is important na lahat tayo bilang Pilipino ay magkaisa to call out the People's Republic of China na huwag maliitin ang lahi natin at higit sa lahat, huwag tayong tawaging unggoy. Kinahanglan sa maturpang panalipdan ang bag-ong henerasyon. Sanglit, dili mo sugot si Tariela nga tawagong unggoy sa mga langyaw ang magkabatanunan sa Pilipinas.